For today's video, I'm gonna teach you how to make your YouTube banner for all devices. Hello mga kapatid! Welcome sa aking channel, ang Maestro Grapiko. I'm your Maestro, Marvin Romero, and today meron tayong bagong tutorial para sa inyo. Ito ay ang how to make your own YouTube banner for all devices. Kaya kung ako sa'yo, tapusin mo tong video na to para may matutunan ka sa tutorial natin for today. So, without any further ado, let's get started. Okay, so let's start. So, click natin tong create new. And then, palitan natin yung project name ng YT banner. Alright. So, yung width niya is 2560. So, iset natin siya sa pixels. And then, yung height niya is 1440. Alright. Pixels. And then, yung orientation is landscape o yung pahiga. Resolution 300 and white background. Then, click create. Alright. So, first na gagawin natin is gagawa tayo ng color guides. So, itong color guides ay magiging guide natin para makagawa tayo ng guidelines. Okay? So, i-explain ko sa inyo mamaya. First, punta muna tayo rito sa rectangular tool. Then, click nyo lang dito sa gitna. Then, babaguhin natin yung size nitong ating rectangle. So, baguhin natin yung width ng 2560. Then yung height is 1440. Don't forget to click this from center and then okay. Alright. So, pwede na natin siyang i-fill ng color. So, pwede nyong i-fill siya rito or dito sa taas. Dalawang option yan. Pero, ang gagamitin natin dito sa properties. Click nyo lang yan and then pumili lang kayo ng color dito. Alright. Next is, click nyo uli dito sa canvas. And then, baguhin natin naman itong height. So, ang ilalagay natin dito is 423 pixels. Then, click OK. Then, punta ulit tayo sa color box. Baguhin lang natin ang color. Then, click uli natin dito sa gitna ng ating canvas. Then, baguhin naman natin tong width niya. So, ang lalagay ko rito is 1855. Then, click OK. Then, punta sa color box. Baguhin yung color. Then, click uli sa canvas. Then, baguhin natin yung width niya sa 1546. Then, click OK. Punta ulit sa color box. Then, pili ng color. Alright. Then, i-hide natin tong properties. Next is, i-align naman natin tong mga color box na to. Mga color rectangle. So, gagawin nyo lang is, hold shift and then click nyo lang hanggang dulo sa background. Then, pupunta tayo rito sa Move Tool. Click lang natin yan. And then, punta tayo rito sa Alignment Panel. Then, click lang natin tong Align Horizontal Centers. Click lang natin. Then, kung mapapansin nyo mga kapatid, na-align na siya horizontally. Next is, punta tayo rito sa Align Vertical Centers. So, click lang natin yan. Then, kung mapapansin nyo, na-align na siya vertically. Right. Next is, i-rename natin siya isa-isa. Punta tayo rito sa ating layers. Click outside the layer and then double-click nyo lang tong rectangle 1. Then, i-rename natin siya as TV View. Okay. Next is, i-double-click lang natin tong rectangle 2. Then, i-rename natin siya as Desktop View. Then, click Enter.
Next is ito namang rectangle tree. Double click. Then rename natin siya as tablet view. Click enter. And then rectangle 4. Double click. Then change it to mobile view. And click enter. Then go back to our canvas. Now mga kapatid, i-explain ko sa inyo kung ano yung use ng ating color guide. So, ipapakita ko sa inyo isa-isa. So, i-hide lang natin tong mga to. Alright. So, itong mobile view or yung safe area natin, dyan natin lalagay yung ating YouTube details, yung pictures, o yung description ng ating YouTube channel. Bali, yan din yung size ng ating YouTube banner na makikita nyo sa inyong mga mobile phones. At ito yung view ng ating YouTube banner na makikita nyo sa iba't ibang devices na gamit nyo. So may TV view, desktop view, tablet view, and mobile view. Ipapakita ko sa inyo mamaya pag natapos natin ang ating YouTube banner for this tutorial. So, next na gagawin natin is gagawa tayo ng guidelines. So, pwede nyo siyang puntahan dito sa view, sa taas na panel. Then, click nyo lang yung rulers. O sa inyong keyboard, Ctrl-R to activate rulers or hide rulers. Alright, so gagawa na tayo ng guidelines. So, madali lang to mga kapatid. Gagawin nyo lang is, click and drag nyo lang dito sa taas ng ruler. Pababa. And then, kung mapapansin nyo mga kapatid, nag-automatic snap siya doon sa edge ng ating color. Okay, then click uli rito. Ito naman sa taas. Then, punta tayo rito sa kaliwang ruler. Click and drag nyo lang dito sa dulo. Alright. Then, isa pa uli dito sa pangalawa. Then, isa pa uli rito sa pangatlo. And then, yung pang-apat. Alright. So, meron na tayong guidelines. Gagawin natin is, i-hide muna natin tong ating color guides. So, punta tayo rito sa ating layers. Hold shift and then, click nyo lang hanggang dito sa TV view. Then, Ctrl G to group these layers. And rename it as color guide. Alright, then click enter. And then, i-hide lang natin siya. So, click nyo lang tong eye icon na to. Alright, so meron na tayong guides dito sa ating canvas. Ready na tayo gumawa ng background ng ating YouTube banner. So, click nyo lang tong move tool and go to adjustment layer icon. Click gradient. Then, click nyo lang tong gradient box. And then, click nyo lang itong unang presets. Then, baguhin natin yung color. Punta lang tayo rito sa box na to, small box. And then, this color box. Then, mamili kayo kung anong gusto nyong color na gagamitin nyo. So, sa akin, ito yung gagamitin ko. Then, click OK. Then, sa other side naman ng color, click color box. Then, pipili uli ako ng another color. So, depende sa inyo kung anong gusto nyong color. Alright. Then, set location to 50%. Then, click OK. Alright. Then, yung angle niya is 0. Then, click OK. So, ito na yung background gradient color natin. Next is, gawa tayo ng new layer. And then this time mga kapatid, gagamit tayo ng ibang brush tool. So, gagamit tayo ng splatter brush. Nilagay ko sa description kung paano nyo siya madadownload at ituturo ko sa inyo kung paano nyo i-install ito. After you download it, double click nyo lang or right click, then click open. Then automatically, pupunta kayo rito sa
Photoshop. And then, right-click nyo lang. Then, punta kayo sa pinakababa. At makikita nyo siya doon. Ito. Click nyo lang tong arrow na to. Then, choose First Splatter 1. Then, adjust natin sa 600 itong size. Then, click Enter. Okay. Next is, punta tayo rito sa ating foreground color. Palitan lang natin siya ng medyo reddish orange. Okay? Then after that, i-click lang natin dito sa gitna ng mga 5 to 8 times. Alright. So visible na yung ating color. Next is, ibalik lang natin yung ating brush sa standard. So right click. Then, punta tayo rito sa taas. Piliin lang natin to. Then, baba natin sa 1. And then, click Enter. Alright. Next na gagawin natin is, maglalagay na tayo ng picture. So, meron akong picture dito na ginamit ko last tutorial. So, ang gagawin ko lang is, click and drag, then release. Alright. Then, click Enter. And next na gagawin natin is, i-hide muna natin tong mga background. So, magpo-focus muna tayo rito sa picture. Okay. So, next na gagawin natin is, i-hide natin tong guides. So, punta kayo sa View, then Show, then click nyo lang yung guides. Then, automatic na mawawala na yung guides natin. Hide na siya. Pero, pwede natin siyang ibalik. Okay. Then, press P to activate Pen Tool. Then, Control plus sign natin to zoom in. Then, gagawa na tayo ng path para mabura yung ating background. So, as usual, nagamit tayo ng pen tool para mas mabilis and accurate. Okay, then close this path. Then right click natin and click Make Selection. And click OK. Then after that, pupunta tayo rito sa ating masking icon. Click lang natin yan. At automatically, mabubura yung ating background. Alright. Next is Control plus sign to zoom in. Then, buburahin naman natin tong nasa loob. Gamit pa rin ang ating pen tool. Okay, right click, make selection, then click OK. Then press B nyo lang to activate brush tool. And then right click natin, baguhin lang natin yung size ng 75px. Alright. Then click enter lang natin. Then, pupunta tayo rito sa ating foreground color. Make sure na black yung ating foreground. Black is to hide and white is to reveal sa ating masking color. Again, mga kapatid. Then, Control D to deselect. And then, press P to activate pen tool. Then, simulan na natin itong i-trace. Right click again. Then make selection, click OK, press B to activate brush tool, then i-brush lang natin sa loob. Then, Control D to deselect. Alright. Then sa inyong keyboard, Control 0 to make a full view. Okay. So next is i-adjust naman natin yung levels ng ating picture. So ang gagawin natin, pupunta tayo rito sa ating layers, click nyo lang to, and then,
pupunta tayo rito sa ating image, adjustment, and click levels. Alright. Then, adjust natin tong black to 6. And then, yung white to mga 198. Okay na yan. Then, click OK. Then, next is, i-resize natin siya. So, Control-T to activate pre-transform. Then, click and drag nyo lang itong corner. Then, lagyan natin siya sa gitna. I-align lang natin siya sa gitna ng ating orange color. Resize ng konti. Okay. Then, click enter. Next is, gagawa naman natin siya ng shadow. So, sa inyong keyboard, Control plus sign to zoom in. Then, punta tayo sa ating blending option. Pwede nyong right-click, then blending option. And yung shortcut is, double-click nyo lang to dito sa right side. Okay. Then, click nyo lang itong drop shadow. Then, baguhin natin yung settings niya. So, lalagay natin sa distance is mga 12. And yung size, and as it is mga kapatid, pwede nyo lang gayahin to. Then click OK. Alright. Then i-resize lang natin ng konti. Control-T to activate pre-transform. Then resize lang natin ng konti. Alright. Click enter. Next is punta tayo rito sa layers. Hold Alt key nyo lang. And then pag nakita nyo icon na yan, ibig sabihin pwede na siyang i-mask. So i-mask natin siya sa layer 1. Alright. Then sa inyong keyboard, Control-0 to make a full view. Then next is, i-show lang natin tong background. Then, i-show na natin yung ating guides. So, punta tayo rito sa ating view. Then, click nyo lang tong show. And click guides. Alright, so bumalik yung ating ginawang guides kanina. Yung guidelines natin. Next is, punta tayo rito sa ating layers. Hold shift and then click itong layer 1. Then sa inyong keyboard, Control-G to make a group. Then i-rename natin siya. So i-rename natin siya as My Photo. Then next is, gagawa tayo ng new layer. So punta kayo rito sa icon na to. Create new layer. Then i-rename natin siya as Triangle. Then click enter. So, gagawa tayo ng triangle mga kapatid. Then, load the opacity to 40%. Click enter. Then, punta tayo rito sa ating canvas. Press P to activate pen tool. Then, gagawa tayo ng triangle dito mga kapatid. So, gagawa tayo ng triangle abstract. So, depende sa inyo kung gaano kalaki o gaano kahaba yung triangle na gagawin nyo. Make selection. Then click OK. Next is pupunta tayo rito sa ating foreground color. Click nyo lang tong small icon na to. Then click this arrow to switch foreground. Alright. Next is i-fill naman natin to gamit ang Alt Backspace. And then Control-D to deselect. So, yung Alt Backspace natin is to fill. Next is, click and drag lang natin ito pababa. Then, ang gagawin natin is, i-copy natin siya. So, ang gagawin natin is, Control-J to copy this layer. Alright. Then, Control-T to activate pre-transform. Then, iikot ko lang siya. Then, usog lang natin dito. So, nasa inyo mga kapatid kung anong gusto nyong shape ang gagawin nyo sa inyong abstract background. So, click enter. Then, repeat ulit natin. Control-J to copy o duplicate. And then, Control-T to pre-transform. Then, ikot lang natin ulit. Adjust lang natin. Liitan natin ng konti. Zoom natin dito. Then, ikot ng konti. Alright.
Then click enter. Control J again. And Control T to activate free transform. Then ikot. Then lakihan lang natin ng konti. Alright. Okay. Mga ganyan. Okay na ako dyan. Click enter. Then last one, Control J again. Then Control T. Then ikot natin. Dita ng konti. Alright. Then click enter. Alright. Next na gagawin natin is pupunta tayo rito sa ating layers. And then hold shift nyo lang. Then click nyo tong triangle na una. And then Control G to make a group. And then rename natin siya as triangles. Then click enter. Alright. Next is gagawa ulit tayo ng triangle. So click natin tong layer icon. And then ibaba natin yung opacity to 40%. Then rename natin siya as triangle lines. Alright. Then gagawa tayo ngayon dito ng mga triangle abstract. So unahin ko muna rito sa gitna. Alright. Kahit hindi nyo gayahin yung ginagawa ko mga kapatid, nasa inyo kung anong design ng abstract ang gustong gawin. At pwede ding ibang shape ang gamitin nyo. For example, circle, oblongs, or rectangle, square, ganun. Then dito sa kabila, tandaan nyo mga kapatid, hindi dapat lalagpas dito sa line na to sa itaas at ibaba. Alright? Alright. Then, sa inyong keyboard, press nyo lang yung A. Then, click nyo rito sa canvas. Then, press B to activate brush. And then, i-resize natin yung brush. So, lagay natin siya as 3px. Then, ang gagawin nyo lang is, click nyo lang yung enter. Mga 8 to 10 times, mga kapatid. Okay. Then, after that, click backspace. So, mariremove niya yung path na ginawa natin using pen tool. Alright. Next na gagawin natin is, maglalagay na tayo ng description o title ng ating banner. So, sa inyong keyboard, press T or pwede nyo pindutin tong type tool. Alright. Then, punta tayo rito sa font. Pili tayo ng font. So, ang pipiliin ko itong first. Alright. Click ko lang itong first. Then, regular and yung size 14. Sharp. And then, click nyo lang tong left align text. Then, white background. Click nyo lang sa canvas. Then, simulan na natin i-type yung ating description or title. So, ang akin is Adobe, Photoshop, Tutorial. Alright. Then, click nyo lang tong move tool. And usog natin dito sa bandang kaliwa. Okay. Next is punta tayo rito sa properties. Then punta kayo rito sa vertical spacing. Click to drop down. Then piliin nyo yung 12 point. Okay. Then hide these properties. And double click natin tong text layer. Click natin tong drop shadow. And then, iset natin yung distance niya to 8. Then, after that, click OK.
Alright. Next is gagawa ulit tayo ng text layer. So, sa inyong keyboard, i-press nyo lang yung T or pindutin nyo lang to. Then, click nyo lang sa canvas and type your YouTube channel name. Okay. After that, punta tayo rito sa Move Tool. Then, ilagay lang natin dito sa gitna ang aking picture. Then, double-click nyo lang to select all. Then, punta tayo rito sa size. Babayan natin hanggang 9%. Then, Move Tool. And then, iusog lang natin sa gitna ng aking picture. Next is, punta tayo rito sa layer. Click and drag nyo lang pataas. Ito. Then, double-click natin to activate blending option. Then, click nyo lang yung drop shadow. Click OK. Alright. Next is, ilalagay naman natin yung links ng inyong social media account or yung website nyo. So, gagamit tayo ng mga icon. So, meron ako rito. Click ko lang. Then, unahin ko tong Facebook icon. Click and drag ko lang. And then, resize ko paliit. So mga kapatid, nasa description below kung paano nyo madadownload itong mga social media icons. Alright. So next is, zoom in natin. Then, liitan pa natin ng konti. Alright. Then, dito. And click enter. Double click natin itong layer na to. And then, click drop shadow. Then, click OK. Then, Ctrl-0 to make a full view. Then, go back to our folder. Click and drag nyo lang. Then, shrink down. So, ito ay Instagram icon. Okay, zoom in natin. Ctrl plus sign. Alright. Litan pa natin. Makakasize nung unang icon na ginawa natin. Alright. So, okay na yan. Then, click enter. And after that, double click natin tong layer na to. Click drop shadow and then click OK. Next icon na tayo mga kapatid. So, Ctrl-0 to make a full view. Punta tayo rito sa ating folder. Then, click ko tong Twitter. Click and drag. Then, shrink down. Alright. Then, Ctrl plus sign to zoom in. Then, i-resize natin siya pababa. Katulad ng mga icon na ginawa natin nung una. So, i-align lang natin siya. Kita ng konti. Align. And then, click enter. Then, double click nyo tong layer na to. Then, click drop shadow. Then, click OK. Then, Ctrl-0 to make a full view. Next is, mag-a-add tayo ng text. So, pwede nyo pindutin to or press T. And then, punta tayo rito sa font. So, ang pipiliin ko ay Arial. Then, click nyo lang dito sa canvas. And then, maglalagay naman tayo ngayon ng links. So, pwede nyo ilagay yung link ng yung Facebook, ng yung Instagram or Twitter, or yung website nyo. So, yung akin is, ang ilalagay ko yung Gmail ko. Alright. Then, click nyo tong Move Tool. And then, ilagay natin siya align doon sa icons. Next is, liliitan natin yung font niya. So, double click nyo lang to select all. Then, i-resize natin siya pababa ng 6%. Then, click enter. Next is, i-zoom in lang natin siya. Alright. Then, i-align lang natin siya. So, ang gagawin nyo is, kakopy nyo lang tong text na to. So, sa inyong keyboard, hold nyo lang yung Alt key. Then, click and drag nyo lang pababa. Alright. Then, pwede nyo na baguhin kung ano yung
link ng inyong Instagram or ng website nyo. Parehas din dito sa Twitter. Alright. For example, yan na yung gagamitin ko. Okay. So, next na tayo. Control 0 to make a full view. Alright. Next is ilalagay ko naman yung logo ng Photoshop para malaman ng tao na Photoshop yung tinuturo ko. It makes sense, di ba? So, punta tayo rito. Click and drag nyo lang. Then release. Then shrink down. And ilagay nyo lang dito sa square na to. Then click enter. And then punta tayo sa layers. So, double click nyo lang tong first layer na to. Then click drop shadow. And click OK. Alright, so next is punta tayo rito sa folder. Lalagay ko naman yung aking Maestro Grapiko logo. Shrink down lang natin. Then lagay naman natin dito sa kanan. I-align lang natin na maayos. Sug natin ng konti pakaliwa. Alright. Then click enter. Then again, double click natin tong layer na to. Yung first layer. Click drop shadow and click OK. Alright. So next na gagawin natin is maglalagay tayo ng picture sa background. So yung picture ko ang gagamitin ko. Punta tayo rito sa layers. Hanapin natin yung folder na My Photo. Then, click to drop down. Click nyo itong square na to. Yung picture natin. Then sa inyong keyboard, Ctrl J to make a copy. Then after that, gagawin lang natin is, i-drag lang natin siya pababa. So, drag natin siya pababa hanggang dito sa gradient background. So, sa taas lang siya ng gradient background. Alright. So, next is, i-resize naman natin siya. So, sa inyong keyboard, Ctrl-T to activate free transform. Then, i-resize natin siya pataas o palaki. Okay. Dito sa gilid. So, halos kasing laki siya ng ating canvas. Then, click enter. Then, punta tayo rito sa layers. Opacity to 20%. Alright. Next is, i-hide naman natin tong guidelines para makita natin yung kabuuan ng ating ginawang banner. So, punta tayo rito sa View. Then, click nyo tong Show. And then, Guides. Alright. Next mga kapatid ay isi-save naman natin siya. So, punta tayo rito sa File. Then, click Save As. Then, hanapin natin kung saan natin siya isi-save na folder. So, isi-save ko siya dito sa Desktop with my folder. Maestro. Then, save natin siya as PSD file. Okay? Then, click nyo lang itong save. Click OK. So, next is, i-save ulit natin siya, save as. Then, save natin siya as JPEG file. Yan yung recommended ni YouTube na file sa ating YouTube banner. Then, click save. Then, click OK. Alright, so this time mga kapatid, ipapakita ko sa inyo kung anong magiging itsura niya sa mobile view, tablet view, desktop view, at TV view. So, this is the TV view, desktop view, tablet view, and mobile view. Sana ay may natutunan kayo sa ating tutorial for today mga kapatid. So kung tinapos mo itong video at may natutunan ka at gusto mo pang matuto ng iba't ibang tutorial ko rito, all you have to do is subscribe to my channel, click the notification bell, and watch all my videos from the first tutorial to the latest video na ina-upload ko dito sa aking channel para mas maintindihan mo mabuti ang nilalaman ng Adobe Photoshop.
So ito ang inyong Maestro Grapiko, Marvin Romero, and please stay safe, stay healthy habang nanonood ka ng mga video tutorial ko rito sa aking channel. Thank you and God bless sa inyong lahat. See you sa next video ang gagawin ko.